Alright! We're back! Nagbabalik Nagbabalik po kami. sa tuyong programa. Dos Mosamos. And then, siyempre, Tito Ray, araw kang naipangakot ha. Siyempre, nahihiling naman sa uniforme ni Sir. Ganyan. Kung saan siya hali. Okay. Mabisot ako niyan, si Sir Melchor Sumayaw. Kang PSO. Sir Melchor, marin na pagkamanggi mo. Maray man na pagkabanggi sa indo, Sir Ray and Sir Boy. Ayan. Maray na pagkabanggi. Maray na banggi po. Pero bago kita magkurulay-ulay, Tito Ray, Sir Melchor, dalanon ta po muna ini yung video ini. Diba? Oh, diba? Galing-galing talaga. Oh, saan ka pa? Oh, sige malawag ka. Kuya. Ang ganda! Oh, ano? Pwede na ba ako? Ay! The best talaga! Best talaga ang friend ko! Oo, diba? Diba? Nakasarado po yan, hindi ako naririnig. Ay, napasaya na naman ang aking umaga. Ang galing-galing. So, ayan anak, hindi ka pa late. Ayan. So, yan ang trending video ni Sir Melchor. Sir, pwede bang istoryahan mo kami kang itong video ito? Na kung saan ganyan. Dumaan, anong lugar po ito? Ayaw po ako duman, Sir, sa Central 1 and 2. Duman ako naka-detain sa tasking ko duman sa Central 1 and 2. Then, kasi rin yung USI na ano, sir? Sa May Hakob. Sa May Hakob. Sa May Hakob. Yan ako duman. Duman ako talaga kan sa muyang head kang Traffic Management Center, head kang Division Head mina si Sir Arnold Papausto. I see. Sir, kumbaga nahiling taman na bibihira o kaya kumbaga ang bilang araw kayo na trabaho, garong masakiton po para sa di ko aram kung sa Indo po bilang ika po sa man na kumbaga na-assign dyan sa araw kayo pong trabaho. Ano po ang pagsakit kang ang sarong traffic enforcer? Garo araw po kayo ang trabaho nito everyday. Ang sa pigulan may dito rin subago ito bagang pagkadelikado. Si pagkadelikado kang trabaho. Kasi ka man pagparagi ang kang apat na ayan, apat lalo na pag rush hour, di ba sir? Paano mo po piga-handle ini yung sitwasyon na everyday? Akong sa pagsakit talagang sobrang sakit. Kaya lang, pag-abot sa mahal mo ang trabaho mo, gigibuhon mo dahil mahal mo ang trabaho mo para sa pamilya mo, gigibuhon mo ang trabaho mo. Ang problema lang kaya dyan sa Central 2 and 1, si Haling Liboton. Okay, Haling Liboton siya. Dahil man sa kuya, si mga motoristang single, habo ko kayo itong nagka-counterflow. Tama. Iyon ang sobrang sakit naman. Ako man, ang advice sa muya, ang priority me, coming from Liboton. Okay. Then, pag naiiling kong pano na duman sa way kang Central 1 and 2, pinapa-stop ko sinda. So, mapagawa ako ng Haling Koleyo. So, kung nag-counterflow ang mga single na motor, magkaklag ang traffic kasi nagka-counterflow. O mabubungguan, ang priority mo ang mga aki. Correct po. Once na din nagkapot ang aki ng mahigpit, nagpagawa ko sa kuleyo, baka maapon ang aki. Tama. So, medyo stricto ako sa tinampo. Pag nagka-counterflow yan, inaagadan ko yung lisensya. Talagang Lisensya mo, sir. Titikitan ko yan. Pero, may konsiderasyon ako. Ihatod mo ang aki mo, ihatod mo ang aki, tabo kung malate, balikan mo ako para mag-issue ng lisensya. Pero, igwa pa din akong Sir, wawarningan ta ka. Tatandaan ko ang plate number mo, wawarningan ta ka. Sa susunod na gigibuhan mo yan, titikitan ta ka. Iyan naman Yun lang ang problema ko duman, masakit talaga. Ang problema ko duman, ang pag-counterflow. Dahil ko mapikaan ang mga gabos na single motor, taigwaman mga behave. Pero ngunyan, aram na nyinda na priority ko sindabo ko sindang malate. Sige na ako ng sige duman pag ako. Kasi pag dahil mo priority ang Liboton, magkaklag ang people smart. Tama. Na iyo man niya nakaibanan ko ang
katrabaho ko si Ay, sir. Benjamin Gonzales na PS. I see. Opo. Sa pirang taon na po kamo, sir, na traffic enforcer? Enforcer, oo. Almost 3 years pa lang ako. 3 years pala. So before sir, anong trabaho mo bago ka naglaog sa pagiging traffic enforcer? Nagtrabaho ako sa, dahil ko lang aram kung nagraralaog kamo duman. Aha. Primero naglaog ako sa Power Strip, Moraville. Moraville Hotel. Moraville Hotel. Then, nag-melody ako. Imposible din yun do aram. Melody. Melody behind sound. Ante and Violin. Then, nag-night impact. Aram mo yan, sir. Nagtatalago na nailing pa. Hindi, naghahanap lang ako. Pinailing niya si Melody. Yan, duman pa ako. Sige. Patapos po, yun nag-apply na ako sa PSO. PSO. Yun na yun. Ayun. So, kumusta man, sir, ang ano nito, ang araal daw na kumbaga sinakukuha mo po igdiyo, sapat man po sa imong pamilya? Ayun. Iyo man, siyempre man. Dakulang tabang yun sa pamilya ko dahil ang aki ko, senior high naman. Iyo po. Kaya, dakulang tabang. Kaya nag-iigot ako sa trabaho. Pursigido ako sa trabaho. I see. Opo. So, yan ang sasabi mi nga ni Igdio na talagang saro sa mga masakit na trabaho Oo. sa siyudad ng Naga. Ngunyan po nagdadakula na ang populasyon. Every day may mga traffic talaga na ini pong pagdakula kang mga tinampo. Nakatabang po ba ini? Nakatabang siya si pagdakula kan tinampo nakatabang siya. Pero duman sa may sa Central 1 sadit duman. Sadit duman. Naman kayong idadakula. Pero hindi sa Pransya magayon dakulang tabang dahil araman yun doon na kadakul na ang bulyom kang mga sasakyan tayo di sa Naga. Tama. Ito pong nagkuha sa imo kang video, bistado mo po. Dahil ko po siya bistado, dahil ko po aram na pigkukuanan ako kaito, dahil ko po aram. Pagkatapos, nag-chat na lang sa kuya kang October 1, dumang kami nagkahilingan, tainalok niya ko mag-dinner. I see. Kay Bana ang pamilya. Ano ko. pong pangalan niya? Si Sir Ronnie Pinino. Ronnie Ronnie Pinino. Pinino. Salamat, Wow. sir. So, dahil po dyan sa video mong yan, Talagang nag-viral. Nag-viral na Oo. feature. Saan ka na po na feature, sir? Sa ano pang mga... Mga platforms. Itong Radyo Bicolandia, patapos NX ata yun, patapos GMA. Ay, yan. wow. Sikat si Sir Melchor. Sana all. Duman po sa mga nagtatrabaho man sa gobyerno, lalo po si mga arog po sa Indon, ng mga traffic enforcer. Ano po ang kasi po nahihiling mi sa imo itong kasi kay Puan po ba talaga na stricto ka pag abot diyan sa arog na bagay sa imo pong kasi po baga kung minsan si mga riding public pag mga sinasabi nila may PSO na naman kaya traffic na naman. Oo. Iba ka sa ang impresyon. Ay. Dakul kaming baser. Arog yan kay ni. Anday niyo na naiintindihan. Pag sige pang iro ang sasakyan, dahil natahaw ang PSO. Okay. Oh, sige yan. Pero pag nag-clog na o nagdakol na, iyon na ang pag-move kang PSO, ang traffic enforcer. Iyan ang to. Pag nagtahaw ka dyan, lalong magkaka-traffic. Habang nag-iiro ang sasakyan, day ka mo na magtahaw. Pero, pag clog na siya, dumang ka na magtahaw. Like man sa Central 1 and 2, Iyo po. pinapabalyo ko muna sa mga pedestrian ng mga aki. Then naiiling ko medyo halabaw ng libuton sa Kaangkuleyo, dumanaman ko na tao. Sir, yan mga pag-sign, pinag-adalan nindo yan? Nag-training kami kayan, sir. Pinag-training Nag-training kami kayan, pinatraining kami kayan kan director mi na si Sir Rene Gumba. Nag-training kami kayan, patapos pina-actual kami kayan mismo duman sa Madugo sa Kanto Kampransya. Ito sir. Yan ang crossing na actual, ito. oo. Sa roto sa talagang Ay, grabe ang porkay dyan. ng traffic. Yan sir, kasi may mga arog-arog kayan. May mga di ka man naribong kang inot. Itong si pag-sign mo, nagsaral po ka ng lugod. Dahil man sa training mi man, arami man. Araman. Oo, na dahil ka man ilalag dyan, na dahil ka will train talaga, baka magsaral po kan talaga, narimali ka. Pero members ka ba sa mga kang mga traffic enforcer sa gumamando kang traffic? Ano yan pa, pakioto? Mga perang members po kamo, perang PSO kamo? Ay, ano kaya yan? Ang PSO, under umbrella.
under umbrella yan na pinapanginutan kan sa mo yung head na si Sir Rene Gumba. Yaon dyan ang TMC, enforcement, security. So may yan. kanya-kanya pala. Kanya, oh. kanya. Kami, inaapod kaming TDC, Traffic Direction Control sa TMC. Ang Traffic Management Center, iyo yan ang sa TDC, iyo yan ang nagta-traffic, ang engineering office, yung nagtaralag ng mga signages. Ang enforcement naman, iyo tong nagdadarakop ka mga nag-welcome. Bako po kayo si mga nag-welcome. Bako po kami kaya. Okay. Ang enforcement po yan. Ibang grupo. Per PSO din Kita sila. ba kaya pag sinabing PSO, saro lang. Iya, saro lang. Sinagyaon ka lang sa tahaw. Dahil po, Ito, dahil may po. mga factor. May may mga ano. Iyan po yan. Itong nag-aalaw ka itong mga itong mga nagtitinda doon sa market. Iyon na po yan ang enforcement sa kakomet. Nag-welcome, nagsasaway ka mga paratindang illegal, iyon na po. Ayun po. sila. Ano po ang masasabi mo diyan kasi siyempre sa mga sa mga tao kuminsan grabe man nga mga isog man nga. Ayun po. Ano pong masasabi po nindo diyan? Nagigibo lang sinda kang sa indang trabaho dahil dahil man po yan magibo kung mayo pong binabang batas ang sanggunian. Ayun. So nagsusunod lang po kami sa sanggunian kung anong batas na binaba ninda, iyon man po ang pagtrabaho kang PSO. Okay. May man po kamong namimit na halimbawa, naglalakaw-lakaw ka mo sa sentro or kung saan man, may mga bashers na baka mo na, mga ito, Dakol po. Itong gusto dyan. Oo, iyo dakol ang basher pag naiiling kami, ulay mo kung ano na. Kaya nga pasalamat man ko naman sa nag-upload, kahit papaano nag-uplift si Public Safety Office Iyo. na kahit papaano, trabaho lang kami. Trabaho lang po kami. Sumasunod lang talaga sa batas Iyo trapiko. po, opo. Mayong problema sa PSO yan. Opo, oo. So kay puan man talagang igwang arog kayan, tanganing masettle ang mga problemang arog yan sa traffic. Correct. Diyan sir sa arog yan, yeah. Yan. Yung mga, gano'n kasi pack swimming. Yan talaga. So, yan, nahiling ang video. So, pigpa-priority mo talaga si mga aki. Si mga aki po yan, oo. Bilang isa sa man ng magurang, na Kaya lang talagang move kong iyan, gusto ko kaya energy ako sa trabaho. tama. Then, garo ka naman lang kaya super ganot ka. Oo. Pag abot mo sa pamilya mo, dahil kaluntay. Iyo. Kaya that's why naarog kayo na ako mag-iro. Yeah. Pero bako man na saturated naman na si iro mong arog. Yeah. Talagang arog lang ko kaya mag-iro. Ganado ka. Tsaka Para- ano po, ning garo part of exercise mo naman. Yes, ano? totoo Opo. po. Ayan, so, sige. So, yan po ang nahiling yan po si nag-viral na video ni Sir Melchor, hindi po sa Ciudad Dignaga, na pick-upload ni Ronnie. Pinino. Yan, Ayan, si Sir Ronnie, Ronnie. So, Sir Ronnie, sana idakol ka pang video mga arog kaya na Si Ronnie ko may Araw na lang sa indo. may kakanan lang dyan. Hodjakos. Diyan sa, ano po? Hodjakos. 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 Baka may-guest na din si Sir Ronnie. Sir Ronnie, baka gusto mong mag-guestig diyo. Yan, Panamitan mo oo. kami kan sa imong Ramen. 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 Mas ramen! Ang sa imong ramen. Sir, siguro bakit gusto Ayun. mo i-greet sa ibang family, Hindi po, sa si mga family, friends si mo? mga nagdadala po sa imong. Oo. Inot, mapasalamat ako sa pagtugot kan sa moyang director na si Sir Rene Gumba. And of course, ang sa moyang Traffic Management Center, Division Head TDC, Sir Arnold Papausto. Thank you very much, sir. Ang sa kuyang ang kaibanan sa PSO, nakabady ko man sa, tinatabangan man ako sa Central, si PSO Benjamin Gonzalez. And of course, si LC Oliva, si Ma'am Lanlan. Sa gabos na TMC, Engineering, Diyos maray na banggi sa Indo gabos. Sa tuya ni. Yeah. Naga na. Naga na. Yes. Alright. So, bago kita magpaaram, Tito Ray, sa to mo nang basahon si ibang mga si ibang mga messages tayo dito sa tiyang programa. And si Masali po duman sa raffle, ang paagi po kang pagsali po sa tiyang raffle na panggaganahan sa Rong Stand Fan. Nya po diyan post sa samuyang sa comments. Sa Dos Bosabos po, i-click lang po yan link na yan, then maduman po kamo kung paano po magsali. Yan. Ayan. Sige, si Mark Santiago Delgado, maray na paggamanggi, sikat ka na ama. Sabi ni Malin, Gianan, Sumaya. Ano mo Sister-in-law ko yan, kaya lang ang apod talaga sa kang aki ko, sa mga pamangkin ko, ama. Ayan. Dahil ko naman binago, dahil ko na pinapod siyang papa. Ayan. Hi, nak, love you. Yeah. Ayan. Hoy. And shout out ayan. Okay, and si Myla Saludes, hello po, maray na paggamanggi, JP Hadol Romero,
sasakit na naman pang ako nito katatawa sa inyo. Kay Ate Ems. Si Ate Ems, maray na pagkabanggi. Yan, Ate Trey, si Maylin Ariscon. Shout out mo kami di sa Ragay, ang bilog na council kan Barangay Lower Santa Cruz sa panginginot kan sa mong mabuot na kapitan Cap Joel. Ano to? Nora. Pababa daw kuya. Ayan. Yan, Yan. yan. Cap Jovel Mien. Mien asin sa bilog na council sa health team sa panginginot kan sa mong magayon asin mabuot na nurse Baby Jane Barola Moico. Ako ang Barangay Nutrition Scholar, Kansamong Barangay. Hello sa mga kapamilya ko asin sa Gabos na Aragayanos. Ayan. Yan. Kay Thank you so kay Eden, shout out Kuya Bong Flora, Idol Boy Agda, salamat po. Hello Kuya Boy, shout out po sa mga taga Cararayan, Naga City, sabi ni Ami Rimbao, San Juan. Maray na banggi Kuya Boy and Tito Ray watching live from Pacalbin Hills, Sydney, Australia. Ohoy! Di lamang kita iniba ni Sir. Baka may pasalubong lamang. Yohoy! Ang manager kang Suzuki Otonaga nyaon sa Paul Bukin. Sydney, Australia. Ohoy, baka pinamagdalang kita ng snow. Iyo baka lamang. Ansaro sa mga miyembro kang Pork Barrel, ansa to yung Idol Marlon Amador. Kuya Marlon, maray na Marina pagkabanggi. Manggi. Ayan. And hello po, shoutout po watching from Australia. Bel de los Reyes. Beke Nemen. At sa mga pong Gcash number 0910-347-2074 po. Kay Christine Salvador, nagdadalan dyan sa DECA. Kay Paning Elmer, nagdadalan din. Kay Kuya Ryan. Kay Engineer Torres, Mark. Salamat. Joel Eligoyo, maray na paggamanggi po, Yeah. salamat. Si Maricor Sumayaw, hi ama, sabi niya. Good job. Ay, Ayan. Hi, Hello ma'am. po, maray na paggamanggi po. And saludo po kami kay sir. Ayan. Sige. And si Tristan Tangsano, dito rin pabati man digdi sa Ragay. Kay Mrs. ko, Evic nang naglalaba. Si Aki ko, adik sa cellphone, 3 years old pa lang. Saka katrabaho ko si Pokot. Pinsan mo si Konkon Asolis. Iyo, pinsan ko Yeah. si Konkon. Yan. Ayan. Saka happy 54th founding anniversary sa Gabos ng mga mga tao Gamafi Yeah. sa Bilog na Kinaban, sabi ni Tristan na sa Tangsano. Okay. Sa next episode, Abangan kung isa siya po yan magana. ang winner ng electric fan. Hali yan kay Councilor Kagawa Lito Del Del Rosario. Rosario. So kami po paaram na. Salamat kay Sir Melchor Giraray. Sir Melchor, Thank you. salamat po. Thank you din po, Sir Ray and Sir Boy. Yeah. And of course, duman sa Sir Jobet. Jobet. Thank you very much po. Okay, so yan po, ansa mo yung programa ngunyan na paggabanggi mga tugang nakaibanan na po ang nag-viral na traffic enforcer di po Ciudad ng Naga, si Sir Melchor Sumayaw. Ayan, saludo po kami sa gabos ng mga traffic enforcers. Kay Sir Rene Gumba, salamat po. Sir Rene, thank you so much po sa pagpaundra kang sa imo pong mga pag-iribay diyo. So,